So, start ta sa start. So, start ta diri sa katong di ba na ko'y last na example sa properties sa Laplace or sa katong gamma functions bali, no? Murag wala na ko ni siya natarong og discuss. So, kani sa atong Laplace transform natay gitawag nga gamma or for example, na kay t or function of t raised to kaning naka fraction na power like 1/2, 3/2, di ba? Diri lang na siya applicable. So, gamit na tag gamma functions for Laplace transform. Then, focus lang sa karon na discussion within kani nga duha ka buok nga gamma function. Si gamma times m plus 1/2 o negative m plus 1/2. So, nata ay kani. So, natay kani 1 times 3 that 2m minus 1 times square root of pi over 2 raised to m. So, kaning m nimo is mag-determine lang na siya kung giyon sa nimo pagbungkag tong t raised to somewhat power into power nga fraction. So, isa apas na ni. Isa ni apas diri admit. OG. Diba? Wala may admat si OG. Yung na si OG diri. Ginalag. So, madungog ra. Okay. Sige. Okay. So, focus lang sa ta diri no. Balikan lang nato gamay gamma functions. So, natin na mga formulas. So, for pagbungkag nimo sa fraction, kay na kay negative. So, kanipod na formula mo gamiton, kay number 5. Kanay number 5 po di mo gamiton. So, proceed ta sa example. Murag example man ni last. Kani. So, dati example na kanay square root of t raised to 3. So, if mo na siya i-fractionalize, no? So, nakay 3/2. Then, ang imo alpha will be 3/2. Then, ang gamiton nimo is t raised to alpha is equals to gamma times alpha plus 1 over s raised to alpha plus 1. Kanipod is, gihatag na nako ni siya daan. Diba? Gihatag na ako last meeting, katong iya mga formulas na gamiton nato for Laplace transformation. Then, kana siya is applicable only if na kay mga fraction na powers. So, if we apply Laplace transformation para sa kaning t raised to 3/2, so, i-apply nato ni siya. So, na kay 3/2 plus 1. So, 3/2 plus 1, gamiton nimo yung best friend na cycle. So, na kay 5/2, di ba? So, 5/2 muna to. Gamitan nato siya gamma function, no, or properties. Since 5/2 siya, kuwaon na tong 1/2. Always nimo kuwaon si 1/2. So, muna siyang 1/2 diri. So, ang m daw nimo diha na gamiton is 2. Diba? Okay, pag imo na siya i-solve balik, mo equal gyapon siya sa 5/2. So, ato lang siya i-broken down para ma-apply ang kaninga property, gamma properties. Then, after ana, ang igamiton nimo diri sa 2m minus 1 is magdepende gyapon sa imo nakuha nga m from katong sa gamma, di ba? I mean sa katong imuhang i-broken down, di ba? I-broke down nimo ang katong imuha fraction na kay 2 na makuha. Then imo na siya i-substitute ani. Same formula kanay 2m minus 1. So, 2 times 2, 4 minus 1 equals siya sa 3. So, whatever na mo result niya, or whichever mo result niya, di ara po tama ng imuhang multiplication dire sa imuhang pi. So, na kay 3, di ba? So,
1 times 3 square root of pi. So, na siya diri pag gamiton nimo siya. Then, ang sa baba is 2 raised to m. So, 2 raised to 2. Then, mura ni siya ang kaning gamma times 5 halves. So, pag ito na siya i-applyan og properties of gamma, muna ni siya. Muna niya formation. Diba? Muna ni siya formation. Then, ang kaning 1 over s raised to 5 halves, ay lang mo katingala na niya. Sige ka na siya diri. Kani. Diba? So, ang ato gi-formula or gi-transform sa nato una is ang gamma times 5 halves. So, ang formula ni gamma times 5 halves is kani sa baba. 1 times 3 times square root pi all over 2 raised to 2. Then, di na to kalimtan na natay s, di ba? All over s raised to 5 halves. Muna siya diri. 1 over s raised to 5 halves. So, ay lang mo katingalaan na niya. So, lagi na siya permanente. So, ang gamma lang ato unag transform. So, wala siya dira. Sunod is ang final answer niya, di ba? So, if ato na siya i-simplify, gamitan na nag-cycle ninyo. So, 1 times 3 is 3 times square root of pi all over 2 raised to 2 is 4. Mali siya, 4. Then, s raised to 5 halves. So, ano na siya ang final answer para sa Laplace transform of t, square root of t raised to 3. So, proceed ta sa kaduhan niya na example. So, ang ikaduhan niya na example is na siya ay constant na times kibali sa function of t nato or t raised to 5 halves. So, from the properties po sa Laplace transform, if na may constant, so ipagawas lang na nimo siya. Or siya may mo constant lang na i-times balik sa final answer. So, muna na siya. Ang applyan lang na itong Laplace transform is kato function of t. So, muna niya. Determine first, di ba? Kinsa si alpha. Then, what formula will be used, no, or useful. So, this time muna siya. T raised to alpha. Same ra gyapon gina sa example number 1. So, ano to? Determine alpha, 5 halves plus 1. So, ang resulting is 4 times gamma, 7 halves over s raised to 7 halves. So, same ra gyapon tong gina. Gamit ta og gamma function or properties number 4. So, i-broke down na to ang 7 halves. Kuhaon na to 1 half. So, ang m na to is 3. Diba? So, ang m nimo is 3. Gamitan na ibutang nimo siya dito sa imong formula nga to m minus 1. Or mobile ni ang timan-an nimo kung asa ra tama ang imo kaning 1.3.5. Pwede pa na siya 7 ha. So, all odd numbers bali 1, 3, 5, 7, 9. So, wala siya. So, ang m nimo is 3. Nakuha na nimo. So, ang gamiton nimo na multiplier is 2. Or tama na ka sa 5. So, 1 times 3 times 5 times square root of pi all over 2 raised to m. Di ba? Ang 2 raised to m na to is 2 raised to namali ni ay 2 raised to 5 ni siya. Ha? Mali ra ni siya. Typo error. 2 ay dili day sa to day. Ang 5 man day ang diri sa taas. Taman ra siya sa 1 3 5. Then, ang 2m, ang m din na to is 3. So, 2 raised to 3. So nanatanin na transformation lang to sa atong gamma. Ato isigutan gay na, which is kani.
Then di nato kalimtan na napatay 4 sa gawas og ang S, di ba? S raised to 7 halves kani. So mo na siya diri kaning 4 all over S raised to 7 halves. So mo na siya diha. Then simplify. After ma-simplify, muna din siya ma-resolve. So 1 times 3 times 5, 15. Square root of pi over 8, di ba? 2 raised to 3, 8 man na siya. So 4 times 15, nakay 60. 60 over 8. Social naman. So 60 over 8 ay 7.5 times square root of pi 1 over s raised to 7 halves. So man ang second example na to. So proceed ta sa next. Huwag ka mag-shifting, wala fiction yun. Doon yung miss ko, di ba? Paano ko yun? Proceed ta sa next. Sa next natin na example na rin. Wala na dahil next. So next is ang inverse Laplace transform. So then the inverse Laplace transform can be written as this one, no? So pinakanat na L, recursive form, raised to negative 1. Then ano to? Ang answer na to sa Laplace transform, which is from T to S domain. So baliktaron lang, from S domain ato na po siya T. Na po sa function of T. So, ninana lang na style. Then, if na kay constant, orag yan, ipagawas nimo. So, mo na yung pasabot na rin ng mga C sub 1, sub 2, C sub n. Then, so, wala natin iyaha ka. Pakita lang niya ng formula or principal value. Then, proceed ta sa example. So, evaluate the following and express as a function of t. Natay inverse Laplace of 6 over s raised to 5. So, inverse Laplace man, kuhaon na to ang constant. So, ang constant natin diri is 6. Muna ning 6 diri sa gawas. Then, inverse Laplace na to ang nabilin na 1 over s raised to 5. So, timanan yun na to mga formulas, no? Kay mo man to ang susi. Kaligapon. So the Laplace transform of t raised to n is equal to n factorial all over s raised to n plus 1. So we determine para mahimo na siya 5 ang kaning s diri, di ba? S raised to 5 iya power. So ang n dapat nimo diha is 4. Wala ni diri. Di ba? Na kay n plus 1 para mabuo ng 5 nimo diha is 4 ang imo n. So ang imo ipang substitute sa tanan n is 4. So, muna na siya dire. Formula bali, di ba? Sa Laplace transform. So, muna siya. Ibalik lang bali nato. So, na kay n na 4 factorial all over 4 factorial times s raised to 4 plus 1. Then, ipagawas na to si ipagawas na to si 4 factorial na dire sa baba. Kada. Pagawas na siya, then na kay 6 over 4 factorial. Kabalo man kaning murang padamdam. So na siya sa kanyapon. I think na kung na-discuss ba siya sa algebra, kung naaba na. So factorial na po na siya sa cycle. Sunod-sunod lang bali. Sige, ito na sa pag mag-meet sa balik. So, na siya 4 factorial, 6 over 4 factorial. Pag mo na siya isa-equal, no? Or mano-mano. Ang 4 factorial is, kung na siya, magsugod ka ani nga number, then up to 1, balik. So, if 5 factorial po na, magsugod po kag 5, pare sa ani dere. So, if 5 factorial na siya, magsugod po kag 5 diya. 5 times 4 times 3 times 2 times 1. So, up to 1, balik. So, ano siya? 4 times 3 times 2 times 1. Wala siya diyan. So 6 over 4 times 3 times 2 times 1 is equal to 1/4. Diba?
1/4 na siya. So na may idea nga nung gipagawas na tong 4 factorial. So gipagawas na tong 4 factorial, it's because wala siya labot sa kuan sa mana. Kaya ang gipagawas man nato siya. Kani po day, wala din ako na-explain no. So nga nung nagbutang taog 4 factorial diri sa baba. Idea. Naka-idea is gano'n ni sila naminaw. Okay, open daw yung mga camera daw. Naaba mo. Ang wala, muling mga wala naminaw. Jiran. Okay. Sige. Peter. Nagay idea Pit nga nung gipagawas nato si 4 factorial. Diri nganong di ba ang formula only is n factorial of all over s raised to n plus 1. Then nganong nagdagdag man ka og 4 factorial sa denominator. Na may idea? Ibero. Na may idea nga nung na 4 factorial diri sa denominator. Isa. Idea is nakay audio is si Dimos. Jamaico. Sige, Jamaico. Or si Earl. Ganun nagbutang man tako 4 factorial niya. Sa ice cream mo kasi biscuit. So, ang nagbutang lang taog 4 factorial, it's because ang formula para sa imong Laplace transform is only n factorial all over s n plus 1, di ba? Mora na imong formula sa Laplace transform. So, para ma-equal gyapon ta or mabalik-bali ani gyapon na kaning formula, di ba, na 1 over s raised to 5. Remember na 1 lang na siya diya. Dili siya 4 factorial. Di ba? Gets ninyo? Moro siya og sa integral calculus nato nga ato lang siya ibagay-bagay. So, di ba mapansin ninyo, nakay 1 lang na siya diha. Dili na siya 4 factorial. So, para ma-compensate or ma-1 lang na sa taas. So, para ma-1 lang na imong numerator, magbutang kag 4 factorial ko diri sa baba, sa denominator. Diba? Ma-cancel lang na siya. Ma-cancel, then mabutang ra ng 1. So, balik ra gyapon siya 1 over s raised to 5. Kaso, nagbutang man tag ni nana kanang diri sa denominator, ato nang na siya pagawas dayon. Kani 4 factorial is only kuan lang na siya para mabalik lang gyapon ang 1 over s plus 5. Kaso ang ato solving is progressive. Diba?
So if progressive, so kani siya is only para ma-equal lang sa 1. So mag-solve na ta, padayon, ipagawas na to si 4, 1 over 4 factorial. So 1 ning 6 all over 4 factorial. Then ang sulod sa atong inverse Laplace is 4 factorial over s raised to 5. So kaning 4 factorial all over s raised to 5 is equal sa kani, di ba? Sa atong Laplace. Transform nga t raised to n. Karon determine natong n, ang n nato is 4. Nakuha na nato gay na. So mo na ning t raised to n. T raised to 4. No? Or ang s raised to 5, mo man dire kani. Hanay na ta araw-araw man. Sige, absorb lang sa inyo. So, ano na siya? 4 factorial over s raised to 5 is the Laplace transform of your t raised to n or t raised to 4. So, muna ni, t raised to 4. So, dili naman natong solution. It's because na kay factorial. So, muna itong gingon na 4 times 3 times 2 times 1. So, muna ning 4 din. Then, t raised to 4. Hi. Magits round sa ng inverse. So magkuhan na ta next example. So next example is inverse Laplace of 7s over s squared plus 9. So remember ang kaning form s over s squared plus a squared is equal to Laplace transform of cosine at. Determine kinsa si a. Ang a nato diri is kaning 9 or a squared is equals to 9. Then nato na siya kabalo naman siguro mo square root naman na siya para makuha ang a. So ang a nato is 3. 7 is constant, ipagawas natong 7, manining diri 7 nimo. Then the inverse Laplace of s over s squared plus 9, no? Diba? Kuan ibagay-bagay ra nimo sa table sa formula. Diba? Ang kanihing formula or answer value atong Laplace transform is cosine 80. So, ano ni? Answer is 7 cosine. Ang a nato nga 3 niya t. Ano na siya? So, gikan sa s, applyan ni s domain, applyan ni mong inverse Laplace, so balik ka sa function of t. So, ano siya direct. So, another example para mas makuha ginin nyo. Next example is inverse Laplace of 3s plus 4 all over s squared plus 5. So, mga to, gisulat na ugay na or ang kalahian lang sa cosine is s man ang sa cosine, di ba? Ang sa sine is alpha or constant. So, ano yan? So, the 3s plus 4 all over s squared plus 5 can be broken down into this one or ma-expand na to ani. Di ba? Simplified form na siya. So, if ato na siya i-expand, bungkagon. So, nakay 3s over s squared plus 5 plus 4 all over s squared plus 5. So, after ana, applyan na yun na siya inverse Laplace where formahon na to. Ipagawas sa mga constant which is ang 3 o 4. Ano siya direct. Ipagawas na natong 3 o 4. Then, ang nabilin is 1 over s squared plus 5. So, dali lang din sila na ito ma-determine na ang gamito na ito is cosine and sine 80. Sine 80. So, ang problema ko lang na ito dari is ang a. So, para makuha na ito si a, so we determine that ang a squared is equal to 5. Di ba? Sa kuan pa ba? So, din ay sulat. A squared is equals to 5. Para makuha si A,
para makuha si A, ato lang na siya i-square root both sides. So if we square root both sides, makancel ni, makuha na to nga A is 1 ani. A is equals to square root of 5. Same ra gyapon diri sa pikas. No? A is equals to A is equals to square root of 5. Walang nakuhaan gaya na pang cam scanner. A is equals to 5. Okay. So, proceed ta sa baba. Once na-determine na to ang A na to, diba? So, ayaw lang ni siya pansin na ang 2 dire. Since gibagay-bagay lang nato na sa to formula. Diba? Ang formula nato is kani A squared plus A squared. So, gi-substitute lang nato kinsa si A nato. Ang A nato is square root of 5. So, notice, pag ato na siya i-raise to 2, makancel man ng power, pabalik yapon siya na 5. So, progressive man ta, or ato man sunod-sunod ng pagkasolve. So, gamiton diri sa kaning sign, first expression or equation bali, kaning or kaning i-apply natong inverse Laplace is cosine square root of 5t. Then diri sa pikas is, diba, constant man or A bali na siya. So, sa may buhaton diha. Diba? So, ang gibuhat diha is mag-apply ka o katong sa sign, diba? Na example na to ngayon. So, need na to magbutang of square root of 5 all over square root of 5. It's because need na to magbutang ani. It's because kaniyang ato A. Remember, kaniyang imo A. Then ang formula nimo para sa imong sign is A pud diri sa taas. So if A pud na diha, so dapat kaning square root of 5 ato ibutang diri sa taas. A pud dapat diha, dili 1. So magbutang ta og square root of 5 all over square root of 5. Since pag ato na siya i-divide, mabalik yapon siya into 1. Diba? Kanira gyapon na mo equal. Pero i-follow man nato siya nga A dapat ang nasa taas. So mag-divide po ta og square root of 5 sa baba. So karon ato na siya ipagawas. Ang square root of 5 sa denominator. Muna din siya 4 all over square root of 5 or 4 times 1 over square root of 5. Then ang new expression nato or applian of inverse Laplace is square root of 5 all over squared plus square root of 5 squared. So kani siya, pwede na ma-transform into sin 80. Muna ni. Sin square root of 5t. Then, ang atong then, final answer is kani. 4 square root of 5 all over square root of 5. Tama ba na double check na lang, no? I think dili na siya Yeah, national third dapat ko lang na siya 4 over square root of 5. ratio. So, paraan na punta o kuan na rin. Okay, balik na sa taas. Previous na example sa sign. Or sign, wala dito yung previous na sa sign. Sige lang. Kani siya is typo. Dapat pag i-simplify, di ba nato na siya? 4 over square root of 5. So, dapat ito na siya. Ito na siya. Then, gamitan na natin kanina sa pin. Ulit na dito ang katong kaniya. Yan mo yan. Pero ang mga termo ni Pamela ko. Pero pa rin simple no. Alam. Kung sila, from home. 4. Mo ang lumanin. Wala na siya diya ha. Yes. 4 over square root of 5. Lang na siya. Then sin square root of 5. So, balik sa tadere sa taas. So, ano siya?
Nakai-apply ng inverse Laplace, i-decompose, mangita ka factors, di ba? Na 3 case 1, case 2, case 3, case 4. Same sa inyo kang integral calculus. Then, after ma-decompose, multiplyan o kaning denominator, both sides sa equation. Kani ang resulting equation. After ana, kuhaon nimo ang mga values sa A o B. It's either by coefficient or by letting method. So, ang ginagamit na ko is coefficient method. So, kinsa tong mga na coefficient no for s raised to 0 o s raised to 1. So, mara na magtanaw ra ka diri sa Pica's equation. Kinsa tong s raised to 0. So, kinsa tong mga walay s balik. So, 7, morning 7 diri. Sunod diri na side sa left side, right side. Kinsa tong mga walay s. So, nakay negative 4 o negative 4a o 1b. So, muna siya diri. Diba? Then, for s raised to 1, tanaw na po nimo ang left side sa imong equation. Nakay 2 only. Diba? So, nakay 2. Nakay 2 is equal to kaning a plus b. Then, pwede gamitan ni mong cycle to equation to unknowns. Kung nakikasyo, mode 5. Then, hanapara di ang kaparehan niya. Or by substitution, since duha ra man dali lang po siya i-substitute. So, nagsugod ko sa 2 is equals to a plus b. I-transpose nato si a para mabilang na siya. 2 minus a is equals to b. Then, ang b, substitute nimo sa imong first equation or sa s raised to 0. So, ang mga kamatag a, ang a na to is negative 1. Then, ibalik na po nato ang value sa a. Ibalik nato diri sa 2 minus a is equals to b. So, nakay 3. So, nakay a of b. After sa kuha nimo values, substitute nimo balik sa imong decomposition na formula or form bali. Rather. So, nakay negative 1 over s plus 1 plus 3 all over s minus 4. Diba? And then, kani siya is applyan na dayan nimo siya o inverse Laplace. So, each kani siya, applyan nimo inverse Laplace. Kani o kani po na expression. So, after nimo applyan o inverse Laplace, determine kinsa si A. So, kanina forma is 1 over s plus 1, 1 over s minus 4. Dili siya cosine og sine pare sa gatong example gay na. It's because dili siya s squared. So, remember, s squared plus a squared, di ba? Or s over s squared plus a squared or a over s squared plus a squared. Then, determine lang sa nimo kinsa si a. So, diri ang a na to is negative 1. Yes, diri a na to is 4. It's because ang kana siya nga form is the inverse is the Laplace transform of e raised to 80 that is equal to a 1 over s minus a. After ma-determine mong a, salpak na din yung sa formula, no? Or form rather sa imong Laplace transform. So diri ganun na negatively siya, it's because diri sa imong numerator nakay negative 1. Remember na ang kani formula is positive. Di ba positive? Taas. So, para ma-positive na, ato lang na ipagawas. Mura kibali constant name. So, morning negative 1. Pero 1 kaya po na diri kay 1 times negative 1. Negative 1. So, napabilin kaya po na 1 dira. Kaso, ang imong a diri is, di ba, s minus a man ang inverse Laplace. Laplace rather sa imong e raised to 18. So, ano na yun ang a nimo is negative 1. Para times nimo diri ay para pag i-times nimo ang negative 1 to 1 diri is mo equal yapon ani nga form which is s minus a. So, mo nang a nimo diri is negative 1, dili positive 1. Gets? Kaya operation nila diri is positive or addition. Whereas diri sa Pica's is ang operation niya is already a subtraction. So, ang makuha nimo nga a diha is positive 4. Dili ka mag-negative. It's because minus na daan. Diri lang kay naka-plus man or addition. So,
Once mo kuha na mong A, self-factorize mo, nakay-constant daan dari ang 3, di ba? Ipagawas ra na. Muna ning 3 dari. Then mo na po yung dari sa gawas. 3. Multiplier bali niya sa E raised to 4t. Resulta. So the next example is s plus 3 all over 4s squared plus 4s plus 9. This time, medyo taas-taas na it's because gamitan na dahil nato siya of what? Completing the square, right? So completing the square, then magtan-out ta kung nabay factorable or repeated. So kani siya is applyan na yata ni og case 3. Case 3 man yata ni. Case 3 ba? Ano niya kaya mo ba? Or case 2 lang. Okay. Kaya ini siya is 3 decompose. Case 2 lang day. So case 2 lang. Pero niagi siya completing the square. It's because ang iyang denominator is only 4s squared plus 4s plus 9. So need na to siya formahon, di ba? Or natin ma-factor. So gikuha lang ang mga common or i-factored out ang 4 sa kaning denominator. So if ato na siya i-factored out ang 4, so ang 9 nato diri is dili man siya kanang ma-factorable. So magbutang tao 9 all over 4 para pag i-times nato na siya dira is 9 gyapon, babalik gyapon ani 9. Gets? So nakay 4, ipagawas imong 4, mo na ning 1/4. Then inverse Laplace aning s plus 3 over s squared plus s plus 4. So mangita tag factor. So in doing that, aning naa sa tunga, aning s, isa to na siya i-divide by 2 and then p square. Diba? So unsa ang coefficient ni s? Na siya ay 1. Then pag i-divide na to 2, diba? Kaya ang pagkuhaan na or process sa pagkuha og factor niya or para may mag-quadratic siya. So 1 over 2 then square. Naning square raised to 2. So pag ima na siya i-cycle, ang result ana niya is 1/4. Wala ning 1/4. Kana. 1/4. Now, if mag-add kag 1/4, need po ka mag-minus of 1/4. Diba? Kaya ang original nimo na equation is s squared plus s plus 9 over 4. So, ano siya? So, need ko ka magdagdag og 1/4. So, di niyo pabayaan na mag-add lang kag 1/4. Then, sagdan na rin nimo. So, dapat magbantay ka ani sa original nimo nga equation. So, if magdagdag ka 1/4, need po ka mag-minus of 1/4. Now, para na kay so, now, para makakuha tawag factor niya. So, si s plus s or so si s squared plus s plus 1/4 is ma-factor na siya into this one. Kaning s plus 1/2 or repeated na bali siya, di ba? So, if duwaon na nimo, mo equal na siya diri. S squared plus s plus 1/4. So, na kay repeated na quadratic para sa quadratic equation. So, nanakaani s plus 1/2 raised to 2 or considered siya as what? Bigyan po siya ingon na case 2. Diba? Kaso kani siya is pagtanaw nimo dili na lang siya or na siya kakawig balik. No? Muna ni squared. Then kani po ang 9 over 4 minus 1/4 is equal to 2. Ima na lang na siya i-cycle. 9 over 4 minus 1/4 nakay 2. Then ang s squared plus s plus 1/4 is equal na rin s plus 1/2 raised to 2. Then recall,
natay formula na e raised to b t sine 80 is natay nani nga formula for Laplace transform. Then for cosine 80 natay s minus b, no? So buhaton nato at sa may kaparehan niya. So ang kaparehan niya this one kay s minus b. So first na to buhaton is to decompose the 3. So ang 3 okay, diba? 1/2 plus 5/2 is equal to 3. Pag i-decompose na to ang 3, muna ni, dire, diba? Oo, tama. Mura siya na siya kapareha nga 1/2 dire, diba? So muna inyo paiguan permente sa inyo kang solution. So if kung sagali ang nasa denominator like this one s minus b lamang kay b, so dapat sa taas po ang p pod ni mo diha is the same sa imuhang denominator na kay 1/2, so dapat na po kay present na 1/2 sa taas, diba? Muna ay so mo nang na kay present po na 1/2. Now kaning 5/2 diri kuha na siya constant, diba? Constant. So sa naman dirita sa baba s plus 1/2 then so gidecompose lang nato si 3, no? Dapat na kay 1/2 mo na to kaingon, dapat na kay 1/2, no? Para present na bali nga na kay b po diha maning 1/2. Now kaning expression can be broken down or expand nato into this one na kay s plus 1/2 ug na po kay 5/2, diba? Then ito nga siya by the operation of addition. So diba addition, then kani ang 1/4 nimo og inverse Laplace is distributed. Mag-distribute lang natin yan. So wala na i-distribute na to, i-expand, diba? So once na expand, ano siya, isa-isahon na dahil nato siya o inverse Laplace. Now the s plus 1 s plus 1/2 or kanidire, hindi na ako na-explain, no? Diba natin yung formula nga kanid b s minus b og a. So determine lang nato kinsa si b. Ang b nato diya is negative 1/2. It's because pag i-apply natong negative 1/2 diriya is ma-positive or ma-equal running positive 1/2. So ang b nimo diri is negative 1/2. Then ang a mura gyapon to, diba? Applyan lang nato siya square, a square, bali a squared is equals to pares kay na itong ako guys solve, a squared is equals to 2. Then applyan lang nimo siya og kuan, applyan lang nimo siya square root para ma-cancel ang powers of 2. So ang a nimo is square root of 2. Then ito pagkuha lang to sa b, mo nang basi matingala mo nang naay square root of 2 raised to 2. Yeah. So gi-expand siya. Then gamitan tayo ng kaninga formula, di ba? So gamitan din nato nga formula para ani, di ba? Si s plus 1/2, di ba? So we determine that e raised to bt natay negative 1/2 dire. Bt cosine a is equal to cosine a, ang a nato is square root of 2 times t. Good na ta diha. So if ganong cosine ang gamit, it's because naman kay b dire or constant s minus b, regardless of positive na siya or dili, positive or negative,
Nganong okay. So sa pag-decompose sa 3, always remember ang kani sa baba denominator. Di ba yun sa manato to? Di ba ang ma-recall na to ani or pagtanaw lang ka ani nga formula kani ay form bali sa imong pag-inverse Laplace kani. Ako itong eraser ay na lang. Yung sa erison pa. Sayang yung sige, tara na erison. Ako po dahil na eraser oy. So if mapansin nimo Bilbao, ang denominator nimo is 1/2. Diba? Wala ning B na naman. Beta bali or B nimo. Diba? Wala ning 1/2. So, mangita lang ka o fraction bali na para mo equal bali ka sa 3. Diba? So, nana kay 1/2 daan. Kaya dapat ang numerator nimo is equal sa diba numerator nimo kay B na B. So, dapat na po na siya 1/2. Wala na 1/2. Ang problema ho na to is kaning 5/2. Saan na to na siya pagkuha. So, di ba? 1 ba? Sige to, isa-equal daw ng 1/2 plus 1. Di ba? 3/2 ra na. No. So, tama gyud na 5/2 ang imo i-butang. Yeah. Sige daw. Wala. Diba? Cross multiply. 2 times 1. Okay, 2. Plus 2 times 5. Pila man na? 2 times 5, 10, di ba? Then 2 times 2 para sa yung denominator. 4. Ila answer diha. Diba? 2 plus 10 is 12. 12 divided by 4 is 3. So, muna, dapat 5/2 ang gamiton. Or ibutang. Gets? Okay mo ato na explanation. Fights. Sige. So, need na to siya i-decompose or ibungkagon just like this one. 1/2 plus 5/2. It's because dili siya pareha sa B sa imong denominator. So, always ta tanaw ninyo ang denominator niya kung sa tong B. Kay sa pagtanaw nato ani na form, is kapareha siya ani kani nga Laplace transform. So, ang denominator nato na B bagayon nato sa numerator. So, ang numerator nato dapat na ay 1/2. So, nakaporma naman tag ani sa numerator ato na siya i-decompose. Or i-expand ba ni? Di-expand day ang right na term. So, after ma-expand, ang kaning expression, s plus 1/2, isigikan lang niya siya direct. S plus 1/2. Ikan lang na siya dira, kaning s plus 1/2. Then, ang 5/2, gitunga lang na to, gi-expand lang bali. Then, naka-operation na positive or addition. So, ang kani siya, s plus 1/2 is same na dire, di ba? Cosine 80. So, mo lang nakaingon ta na cosine square root of 2t. Then, regardless sa unsay sign niyan, negative or positive, ato ra po na bagay-bagayan. So, ang b nimo diha is negative 1/2. Di ba? Nag-solve na tagay na. Kisa si b, kisa si a. So, muna siya direct. E raised to negative 1/2 t. Then, diri sa pikas, kani dire, dire na po ang problema. Ato na solve doon. So, si 5/2 is saman. Samayin nyo pareha sa atong gibuhat na to gayon na. Di ba ang 5/2 is dili siya pareha sa imong denominator. Since ang kapareha na ni nga forma is kani di ba diri sa taas, kaning duha.
Kaso pag pilion pod nimo ang A, so ano, A bang gipareha niya? Hindi na siya. Tanaw na po datong denominator. Di ba, magpili rata sa duha. Kaso ang iya numerator is wala siya S. So matik si sin ang kahawig gani. So sa sin, alpha na po na ito paiguan. Magitaglag pamahagi. So si alpha na to is square root of 2. So dapat magbutang tag square root of 2 sa numerator. Then mag-divide po tag square root of 2 sa denominator. So para pag ibalik na itong 5 halves, so square root of 2 over square root of 2 is 1. So 5 halves lagi po. Pero ang kaning nga form, kani sa taas, kaning sin 80 is A ang nasa taas, no? Or si alpha. Ang gaina is si beta or B man nato ginapaiguan na mapareha sa taas. So karon is si alpha na pod. It's because wala siya S sa numerator. Na parehas diri sa cosine, di ba? Na kay S. Pag abot sa sine is wala siya S. Kamo tong square root of 2. So now, nanatay square root of 2 over square root of 2. Pagawas lang nato si square root of 2. Muna ning 4 times square root of 2. Ba, ito na siya ipagawas as constant. It's because wala na siya ilabot diri sa forma, di ba? Na is minus b squared. So wala siya ilabot. Then, as well as si 5 halves. So, evicted na ni si 5 halves. It's because alpha na ang masunod. Di ba? Kaysa atong alpha, it's because ang alpha is nara siya sa numerator. Sole lang siya sa taas. So, siya ra isa. So, mananing square root of 2. Mabilin sa numerator. Then si 5 halves magawas as a constant. So, final answer niya. Diba? So, i-rewrite na ako. Ipagawas. Oops. So, screen. Nakabata sa tunga-tunga. Tapos tunga-tunga pag yun sa slide. So muna ni. Continue ta. So, nasabtan ninyo. Ganong times ta og square root of 2 sa numerator ug denominator. So, because 5 halves lang na siya. Original na equation niya. Diba? So, manang magbutang tag square root of 2. As well as, ang gibagayan natong formula niya sa Laplace transform is this one. Kaning sign, which is alpha ang nasa taas. Then, wala naman siya S. So, maning alpha ang ato gamiton or kaning sign balik rather. So, paiguan nato na siya. Alpha ang nasa taas. So, mo nang mag-times ta og square root of 2 sa numerator as well as sa imong denominator, square root of 2. And then, ipagawas ang mga walay pulos sa imong formula or sa imong form, transformation rather. So, ang walay kinalalaman diha is 5 halves of over square root of 2. Since square root of 2 lang ato kinahanglan sa numerator. Para ma-transform na siya into sine square root of 2t, then e raised to negative 80, di ba? Kung sa gaina is b siya, so kana siya dira, mali lang nigsulat, a na po gusto niya. A. Tama ba? Uy, bira de gapon. So, bira de. So, mura na. Di siya mahilaptan ang kaning bidir eh. Pero ang paiguan lang nato is ang iyang formula which is ang alpha all over s minus b squared plus a squared. So, mananig. Beta lang yapon, negative b. And then, simplify. Pwede gamitan ninyo cycle or pwede ra po dinana 5 over 8 square root of 2. Muna na siya ang final answer. So, next is muna ni. Muna ning mga application bali sa ato ang
Laplace transform into different application like this one for differential equation as well as para sa electrical circuits. So first is ang differential equation. Then naatay formula which is or form rather, general form. Kani siya. Finding Laplace transform in nth derivative. Di ba sa inyo ang differential equation is na siya mura siya summation sa imuhang pag-derive, di ba? So mura siyang gibutang diri nga nth derivative. So muna ning forma. Let's try an example. This one, y prime plus y is equals to sin x. Then y function of 0 is equals to 0. If nakainin natin nga problem, y prime is equals to y plus y is equals to sin x. If we apply the Laplace transform, kanina dayon dire na din ta magtan-aw sa ato ang general form as well as giyon sa siya pag-arrive dire. So this one pag-arrive dire sa general form na siya kani nga cascading solution or pagka-solve ba. Na kay function of t or f prime dire ra kataman function of 0, di ba? S times Laplace transform of function of t minus function of 0. So if mag-derive na po kakaduha, so f second prime or second prime. So f raised to 2 yung kaduha nga pagka-derive. So ang imuhang first value is ika na po sa 2 s raised to 2 Laplace transform of function of t then minus s times function of 0 plus f prime 0. Para siya. Then ang third derivative pag derive nimo sa function nimo so s raised to 3 minus s raised to 2 function of 0 then s then function f prime times 0 or f prime the function of 0 then ang second na pag-derive function of 0. So ina na siya. So naa siya pattern sa di ba magkasunod-sunod, di ba? Gikan sa function of 0, pag-apply nimo ikaduha nga derivative, pagbutang na kag s, then isingit nimo si f prime or pinakauna nga derive. Then pag ikatulo na nakay ikaduha po diri na pagka-derive. So naa siya na siya format. Then up until maka-arrive ra ka ani or kanigid ang general form value niya. So karon is f prime or kaisa ra man ni siyang derivative, di ba? Kaning y prime. So kani siya po na problem is applyan nimo siya tanan og Laplace, no? I-distribute nimo ang Laplace. So Laplace transform of y prime plus Laplace transform of y, then Laplace transform of sin x. Okay. So for the Laplace transform of y prime, na kay s Laplace transform of y minus y 0 or y is to y function of 0. Gikan na siya dire sa imuhang a. Diba? Kung f prime lang na siya or y prime or first derivative lang na siya, ang answer nimo is s times Laplace transform of y minus function of 0 or y function of 0. Ano siya dire? Then, ang plus, Laplace transform of y. Diba? Gikan sa katong table sa formula sa mga Laplace, the Laplace transform of y is only the y function of s. Diba? Gikan sa original na function, imo na to siya s domain. So, muna siya y function of s. Then for sin x, applyan nimo na siya. Di ba na natay table niya kung answer or mga table sa imong Laplace transform? Imong sin x is equals to 1 over s squared plus 1. So, ano siya doon? 1 over s squared plus 1. Now, if we simplify
is 1. Ang imo y function of 0 is 0. Gano man. It is given na sa imo ang given na siya kani given na ni siya sa imong question na y function of 0 is 0. So i-substitute nimo ang 0. Okay, 0. So pag ato na siya i-simplify na dapat s lang or ys lang mabilin diri sa ato ang left side sa atong equation. Kani siya mawala. Ang ys is ato na siya i-factor. Di ba? So, same sila. Y function of s. Ang mabilin is s plus 1. S plus 1. Then, i-divide nyo both sides by s plus 1 para ys lang ang mabilin. Y function of s. So, ang answer or ang form bali na mabuo nimo is 1 over s plus 1 times s squared plus 1. Now, this time, by decomposition, na kay repeated. So, if na kay repeated, then ang gamiton nimo is case 3 naman siya or case 4 rather. So, irreducible rather. So, irreducible din na kay squared or repeated. So, ang gamiton nimo is case 4 man yata na siya or case 4 lagi. So, gamitan nimo case 4 sa decomposition. So, ano siya? A over s plus 1 plus b derivative sa bs plus c all over s squared plus 1. So, ano siya ang imuhang formula para sa imong decomposition. So, mo to, divide both sides by its denominator. Cancel out. Mapilin is a squared plus 1. Then, s plus 1 times bs plus c. Waon na to ang mga values sa imong a, b, c. Pwede na to na siya in equation 3 unknowns. Di ba? Kay a, b, c. Di ba? By coefficient ang gamit na ko dere. So, makuha na to ang a is equals to 1/2, negative 1/2 o 1/2. Substitute na to balik diri sa ato ang decomposition na form. Natay a nga 1/2. Muna ni siya diri. 1/2 plus inverse Laplace sa b na to is negative 1/2 s plus 1/2. Then, ano din to? Tanawon din na to sa ato ang Laplace transform table sa mga formulas, no? Na ang kaninga forma is equal sa e raised to x. Di ba? Since ang pwede po t, di ba? From s to t. So, pwede lagyan po na siya x. Yeah. So, x na bali siya kay ang gamit naman nato diri is y. Di ba? Kabantay mo, y is function of x. So, x lang ato gamit niya. So, e raised to x. Then, natay negative 1/2 s over s squared plus 1. So, equal na siya sa cosine x. Then, 1 over s squared plus 1/2 is equal siya sa sin x. So, muna siya. Ang 1/2 gipagawas lang na siya. Mga negative 1/2 pod gipagawas lang na. So, muna yung final answer. Sige daw, question daw ba? Sige, wala kasabot. Si Kumiling. Question. Wala yung question? Si Dotarot. May question na Tarot? Wala ang yapon. Just a bear. Okay, ragyapon. Okay. Si Balong. Ulo. Francis.
Saan ka naglisod? Sige daw. Sa bukid na. Sa man dapit ang wala ni mo na absorb pa. Daganay. So inanglan gyud ninyo to memorize ang bukuan. Advisable gyud na memorize on or i-familiarize gyud tong formula para sa Laplace. Tama na siya table or pwede pod mag-search lang mo sa Google. Ang lugwa na siya. Ang naka-table na siya. From T to S domain. Mora man na siya ang Laplace. Then mora to, if apply na nimo inverse, magbase ra gyud kung kaaton na table. Ibali ang answer nga S, ibalik ra nato T domain balik na. Kabaliktaran lang. Kaso diri sa final answer nato is naggamit ng tag y. So mo to siya x na bali ang final answer. Ano tay mga x. Pero kung tuyoon, pwede ra gyapon na siya i-t bali. Okay, diba if familiar mo ang y manggod is equals to function of x man na siya. Function of x. Fx. Mura to. Then, mo to, pag put diri sa DE, application sa Laplace sa DE, na po ni, appear na po ni nga mga formulas na po kanina sad. Oops. Kanina po dato to banhan. Or, pwede po ang kaning general form. Ayan. Ayan, kaning tulo ka book. Gikan ra magyapon ni diri kaning general form. Kaning tulo ka form. Sige. Proceed na lang. So, kani another example for differential equation. Wala, basin mo. Klase na din mo. Na may klase. Sunod. 230 naman. Last tres. Ang uban. So we have here the second example for the application sa Laplace transform for differential equation. So this one natay y double prime, then minus 3y prime plus 4y equals to 0. Then nasa condition na y function of 0 is equals to 1. Then y prime function of 0 is equal to s, di ba? Is mali or 5? 5 yata, 5. So, muna siya, applyan na to Laplace transform each differential equation or equation sa itong differential equation. So, remember, ang ato ang y double prime and y prime is makuha na to kana nga mga formulas gikan diri sa taas. Diba kani? Ug yun sa paggama ang general form, diri ra na siya. Balikta. So after ma-applyan nato na siya, ang p daw diha is equal kani. Then kaning double prime. Then there is a y prime is kanilang, diba? S, y function of s minus y function of 0. Then ang Laplace transform of 4y is pagawas lang ang 4. Then Laplace transform of y is only the y function of s. Then the Laplace transform of 0 is 0. Tuning 0 then. Now, we will simplify this equation. After ma-simplify, is kanina siya. After ma-simplify, no? Diba? Minus s ang y function of 0 is 1. Diba? Gikan sa condition is 1 na siya. So, s times 1 is 1 siya direct. Is then ang y prime function of 0 is equals to 5 mo ni siyang 5 diri. Kana yun. Problema is hindi siya problema naman siya operation na subtraction. So ma-distribute ng subtraction, so man yung negative 5 man siya negative 5. Then 3 times s y function of s. So mo tong gibuhat nato sa error niya example is i-factored out si y function of s. Wala ni y function of s i-factored out.
Then, tanan mo na yung mga y function of x, s is i-transpose dito sa pikas sa side. Then, dapat y function of s lang mabilin dire. So, i-divide both sides by s squared minus 3s plus 4. So, muna na siya dire. After ma-forma nato si y function of s, applyan nato siya og verse para makuha nato ang original niya na function, no, di ba? Pati siya i-derive, di ba? Or inverse Laplace aning y function of s, di ba? Tanggalon nato si s, bali, or mahimo na siya x na gyud. So tanggal ani dire s or t, inverse Laplace. So y is equals to inverse Laplace of this one, s plus 2 over s squared minus 3s plus 4. So gamitan na nato completing the square. Itudlo na ako sa inyo gihinaw sa siya pag completing the square. Ang tunga nga diri expression kaning 3s or coefficient sa s divide by 2 raised to 2 or square dayon siya, di ba? So ang 3s divided by 2 na kay 3 halves. Then pag i-raise nimo siya 2 rather na kay 9 over 4. Muna ning 9 over 4 diri na magdagdag ka sa iyang equation. So if mag-plus kag 9 og 4, mag-minus po kag 9 og 4. It's because mo ni ang imuhang original equation. So need nimo siya equal ra gyapon diyan. So ang kaning s squared plus 3 minus 3s plus 9 over 4 is equal na siya sa nanakay kanang iyang square balik square sa iyang quadratic equation. So nanakay s minus 3 halves squared. Then the 4 minus 9 over 4 is simplify lang nimo siya cycle. So nakay 7 over 4. This time, ato na siya tanaw na to kung sa iya kapariha, di ba? Kaparihag na akong bali ani no kaning sa s plus 2 all over s minus 3 squared plus 7 over 4. Kaparihan niya is kani, di ba? Kaning e raised to bt katong gaina ng mga example ng formulas. No? So, karon s plus 2 man na siya. Need na to nga ang kaning 2. Need na to na siya i-decompose. It's because kaparehon na to diri sa ato ang denominator. No, dili man puta direct makapili dayon na s minus b. It's because ang 2 ug 3 halves is dili parehas. So need na to siya i-decompose ang 2. I-decompose na tong 2. So, ano na siya? Negative 3 halves. 7 halves, 3 halves. So, ano siya? Magbutang kag negative 3 halves or i-decompose lang na nimo siya. So, dapat ang resulting na dayon niya is naka negative 3 halves plus 2 plus 1, 3 halves. Diba? Yes. I-shortcut naman ko na siya. Sige lang, muna na siya pag-decompose. So, and then, ato na siya i-expand. So, s minus 3 halves plus 2 plus 3 halves. After nimo siya ma-expand, hanapan nimo sigid sa CA, alpha o beta nimo. So, if na kay alpha and beta, diba? Asa man na siya makuha? Muna yung beta is minus b. Then, alpha nimo ganit. I-square lang na nimo siya para na kay square root para na kay alpha. So, square root of 4 na kay 2. And then, ano ni siya? No? Then, i-apply nimo siya diri sa imong formula. Diba? Ang kanina form, ibagay nimo diya sa formula. Then, kanina dayon ang balik niya. E raised to 3 half x cosine square root of 7 over 2x plus 7 over 2. Kaso diri sa picas is inverse Laplace na po sa 1 over s minus 3 halves plus square root of 7 over 2 squared. Problema diha is 1 lang diri sa taas, wala siya s. So muna to, sin 80 ato gamiton. Then mag-apply ta og square root of 7 over 2. Diba kay ipalo na to nga constant 8 ang gamiton. Kaya wala man siya s. So, 7 square root of 7 over 2. Butang ka sa numerator as well sa denominator para ma-equal na gyapon. So, muna din to siya. Final answer na to is e raised to 3mx
cosine square root of 7 over 2x. Gigawas lang ni square root of 7 over 2 sa taas. No? Summation. Ay, dili. Gigawas na katong denominator rather. Square root of 7 over 2. Gigawas na siya. Muna na siya. Square root of 7. E raised to 3 halves x. Assign square root of 7 over 2x. Next is muna din. Giingon ako sa inyo kay ina. Circuit analysis using Laplace transform. So if resistor siya, R lang, or padayan rin yung mga number. Pag inductor, naka-NS, then capacitor 1 over SU. Then for voltage source, or V, function of T, so naa kay 1 over S. So example, nakay nani nga circuit, nakay R, nakay farad, for your capacitor, then 1 Henry for your inductor. Para mo adjust. Remember this one, di ba? R is equal to R. Ang inductor is LS, ang capacitor is 1 over SC. Kaso ang capacitor nimo is 3 or 1/3. No, ano siya? Saka ang 3, so 3 over S. Then U, function of T, para sa imong source, na kay 1 over S. So if we convert this electrical circuit into Laplace transform, we have this one, kaning sa baba niya. Mungkin na sir mga So muna yung nasa iya taas, sa iyo magbaba. So muna ni siya. Plus transform ba? Muna ni. So if apply na to loop, di ba? So really, nato siya isa-isa kung siguro tapos na matag sir. So if apply na to siya loop, so gikan sa source, sulod siya negative, so negative 1 over S plus 1 I1. So muna ni equation 1, ginana ko isa na. So muna siya equation 1. Then sa loop 2 nimo, kinsa tong sugat, so mo tong i-minus nimo, di ba? Minus I2, the real is minus I1. So after that, i-rewrite na to ang equation number 2 into this one, then kani i-substitute na tayo na to sa equation 1. So pag substitute is this one na kay ni nani. 1S. Then, kuha ko nimo ang whole denominator bali niya. So, ang denominator niya is composed by 3S. So, mo nang multiply ka both sides of 3S. Diba, na kay S, na po kay 3. Na kay S, na po kay S. So, na po kay S. So, equal na sila. So, ang common nila is 3S. After nimo siya ma-divide both sides, or ma-multiplyan, multiplied both sides. So, na kay S plus 3, kaning equation. And then, i-isolate na to nga I sub 2 lang tanan. Para makuha na gid nato ang formula. Or, I mean, rather, ang gihanap na to. Na ang V function, V sub O, function of S, di ba? Kaya ang ipangita sa imong example is V sub O, function of T. So, ang I2 na to is equal to V sub 0 function of T. Pag i-apply na to siya Laplace, so S na siya. No? T into S domain. So, mo ning V sub O function of S is equal to I sub 2 function of S is equal to kanin. So, mo na ning answer bali sa itong electrical circuit. If apply na to siya Laplace transform. Okay? Karon sa pagit siya mao, di ba? Since I2 mo na siya. So, if apply na nato siya Laplace transform rather. So, completing the square na punta. So, 16, di ba? Kung completing the square is divide mo siya 2, then is square. 8 divided by 2 is 4. 4 raised to 2 is equal to 16. Then ang ang kulang para may mo siya 18 is 2. Muna siyang 2 dire. Then ang squared siya, ang quadratic equation is this one is plus 4 raised to 2. Then plus 2. Remember, na natay Laplace transform na e is to b t sin 80. Now, determine na lang kinsa si b o kinsa si alpha. So, ang b ni mo dire is 4.
Then ang alpha nimo is 2 or square root of 2. So, ano na siya? Square root of 2, diba? Pero ang imong formula is A, di ba? A man nasa taas. So, ang numerator nimo dire is 3. So, need na po ka magbutang of square root of 2. Ikan sa butang nito dire. Wala man siya S. So, ang gamiton niyo ng formula is sin. Ano to? Butang kag square root of 2 as well as yung denominator, ipagawas. And the final answer is this one. 3 over square root of 2 raised to the negative 4t sine square root of 2t. So, ano siya? So, that concludes our discussion para sa inverse Laplace as well as the application para sa imong Laplace transform, no, related sa differential equation.